freaking jerks! So kung bago sa aming channel, mag-subscribe and hit the may pag-atras. Notification button para ma-notify kayo agad-agad ko rin meron kaming bagong video. So, for today's vlog, mga kasi, is adventure time. Another first time for us. Yes. Dahil speedboat tayo. Speedboat tayo. Speedboat? Ata, oo. Magyayat sana kami kaso naubusan kami. Naubos daw. Mukha kami nakakanis. So ngayon mag-speedboat tayo and we'll show you how it works. Yes. So ayan mga uso. Ito na yung sakay namin eh. Ito na ba? Ayan. So makikita yung may lalangoy na sasakyan. Hindi may sasakyan dyan. Hindi may sinasakay. Baka mamaya umabante na dito. Tara na. Sige. Are you excited? I'm I excited. Let's go. Saan ka? Saan ka sasakay? Hulaan mo. Yan. Yung banana boat. Hindi pala speedboat, banana boat. Siyempre, magla-life vest. Kita, tell me what's wrong. Ano ako mag-ganun? Parang di ka nakikinig. Oh, Prepared. Prepared ng umit eh. ready. We're ready. Tara, magdadrive na siya. Mag-sleeper ba tayo? Red button po yung start niya, isa lang po yung button niya. Tapos ito po yung accelerator. Yung ibang buttons po hindi na po ginagalaw. Computerized po yung jet ski natin. Oh, yan Jet lang. ski po natin is wala pong brake. So release lang po tayo sa accelerator para po bumagalaw. Okay po. Okay, thank you. Start kasama niyo po sila, di ba? Apa? Yeah. Kasama niyo po sila. Pero wag na lang po tayo maglapit po. Oo. Mas mabago magkapaglaan tayo. Okay po. So yung area po natin, labas po tayo sa dalawang ilay. Tapos doon lang po sa labas yung jet ski play natin. Okay. May mga lines po tayo dyan. Wag na lang po tayo mag-cross dyan. Okay po. Thank you. Uy, ready. Excited mo siyang bilis ako kanina. Yes, Lord. Yay! Namiss ko. Ay, huwag ka namang magmagaling. Oh my God. Ay, saya. Hi, Max. Welcome back to our channel. Yay! So fun. Tumingin ka sa dinadaanan mo. Pag tayo natumba, natatakot ako ah. Dito ng play area, huwag kayong lumapit-lapit daw. Okay, kung saan-saan na po kami nakakarating. Ayan, mukhang nag-e-enjoy ang ating driver. Ganda. Parang gusto ko ngang mag-swimming eh. Ay, talaga ba? Kaso nakakatakot. Oo nga naman. Baka mamaya may ano, pati. Ayan, oh. May paupo-upo ka na sa ganyan. Ano masasabi mo? Saya. Okay. Ready.
So that's the elephant trunk. Yes. TRU. Ganda. Hey, mahos. Mag-swimming na tayo. Okay, may tatalo. Huwag ka na, naka life vest ka naman eh. Go, ready? 1, 2, 3. Bilis na para makababa na din yung iba. Tatalon na yun. Go! Or gamit ka ng snorkel gear. Later na yun. Hindi ako tatalon. Bakit? Kainis! Kung ako tumalon ako. Umahawak pa siya sa tali. Hindi ka naman lalo. Okay, siya pa ang pinakaunang lumusong sa tubig. Yes! Wait, picture na kita dyan. Ano yan? Okay, ito na ayos. Okay. Uy, kaya mo yun ah. Pas pa ko. Dok, kahawak pa. Wow, ang lalim ah. A few minutes later. Hi. Pagod here. Nakabalik na po kami ng isla. Isla talaga. Oh, look there. So, ginabi na kami. Hindi, video to. Say hi to our vlog. Hello vlog.